Hi guys! Ako po si Christian Nube at welcome sa ating vlog. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang mga advanced tips at tutorials kung paano magsimula sa online job. Perfect ito para sa mga baguhan na gusto kumita gamit lang ang cellphone o laptop at internet. Step 1. Alamin ang skills na meron ka. Kung marunong ka sa typing, data entry, o kahit simpleng copy-paste, pwede ka na magsimula. Kung may talent ka sa design, editing, o writing, mas malaki ang chance mo makakuha ng higher paying jobs. Step 2. Gumawa ng professional profile. Gumamit ng platforms tulad ng Upwork, Fiverr, onlinejobs.ph at Freelancer. Lagyan ng malinaw na profile picture. Isulat ang skills at experience kahit simpleng background PA lang. Step 3. Maghanda ng portfolio. Kahit simpleng sample works lang, halimbawa, editing ng picture, paggawa ng caption, o sample writing. Kahit beginner, importante na may proof na kaya mong gawin ang trabaho. Step 4. Apply sa MGA legit clients. Basahin mabuti ang job post bago mag-apply. Huwag basta-basta sumagot sa mga scam offers na nanghihingi ng pera. Gumamit ng polite at professional na reply sa clients. Step 5. Time management. Kailangan mo ng disiplina dahil work from home setup ito. Gumawa ng schedule para ma-manage ang trabaho at pahinga. Step 6. Pagbutihin ang communication skills. Marunong mag-English at maging clear sa instructions. Lagi kang polite at responsive sa clients. Step 7. Mag-invest sa tools. Stable internet, good condition na gadget, at kung kaya mo, headset with mic para sa MGA voice, video tasks. Step 8. Patuloy na mag-upskill. Habang may trabaho ka na, mag-aral pa ng bagong skills tulad ng Canva design, video editing, or social media management para mas lumaki ang kita. Yan ang mga tips na pwede mong sundan para makapagsimula at magtagumpay sa online job. Ako po si Christian Nube at tandaan, kung may sipag at tiyaga, pwede kang kumita kahit nasa bahay lang. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang tutorials.